Hi! Welcome back sa aking channel. Ako si Daddy Yu. Tara, samahan niyo ako magluto ng garlic butter shrimp. Pero kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, subscribe na! And don't forget to click the bell icon below para updated ka lagi sa aking mga videos. First step, linisin ng hipon at alisin ng bituka gamit ng toothpick. Pero kung nagmamadali ka, pwede mo ring skip ang step na ito at dumiretso na sa pagluluto. Ito ang mga ingredients na ginamit ko sa pagluluto ng garlic butter shrimp. Sa isang pot, ilagay ang hipon, lemon lime soda at maliit na luya. Pakuluan lang ito ng 5 minuto. Kapag tapos na, salin sa isang lalagyan. Sa isang pan, painitin ng konting mantika. Igisa ang bawang. After ng ilang segundo, isunod na ang butter. After ng ilang segundo, ilagay na ang hipon kasama ang sabaw. Lutuin ito ng 2 to 3 minutes bago ilagay ang oyster sauce, paminta at spring onions. Kapag nakuha mo na ang consistency ng sauce na gusto mo, then you're done! Kung nakatulong ang video na to sa'yo, subscribe ka naman sa aking channel. Click mo na din ang bell icon sa baba. Thank you sa panonood. Sa susunod ulit. Bye-bye!